What is up mga boards? Welcome to another boring vlog. Dito ulit tayo sa kaibigang Daang Hari, KTM Daang Hari. Tingnan niyo mga boards, daming. Ako nga pala si Charles, bago makalimutan. Welcome to my boring vlog. Please subscribe, no? Pag nagustuhan niyo yung vlog ko. All adventure mga boards. Boring nga lang talaga yung vlog ko. So welcome sa Magnus Pin. Dito tayo ngayon Daang Hari. Best pag maintenance tayo mga boards. Ito yung KTM. Gandang back lang po yan. Ito pala, ipapakita ko po mga bagong aero dito sa Yamaha Daang Hari. Dami! 2, 4, 6 and max yung isa. 9 na aero. Tapos yung BMWs sa dulo, GS 1 to 15. Mahal. Ang GS 1 to 50, ang cash ay 1.7M. Kulay pula and max na navy blue. Kulay gray. Dito yung service center na Drenain mo? Ha? Di ba kaka-change oil lang natin? Kailangan, yung sakulan. Iba ang ano niya, nasa ilalim din. Yun. Mainit. Paso. Anan mo tubig. Marami pa pero kailangan talaga palitan. Bakit? Pag ano? Okay. Hindi siya nauubos. Nadudumi lang. Nadudumihan lang siya. Ba't kailangan palitan? Bubulok yan, sir. Nagkaklag sa loob. So, pag may dumi na, nag-ano na, parado. Dami, oh. Every ano ba talaga siya pinapalitan ng kulay? Okay. So, 15 ang next. Ganun. Yes, Yehey, may konting linis kadena pa. Sa gilid na yun. Degreaser lang lagi pag ano. Chain loop talaga yan. Chain loop yan. Akala ko degreaser. Ayun. After niya ma-WD-40, saka lalagyan ng
Kinakalawang kasi pag WD-40 lang, ano? Natutuyot. Dapat may bike wash na rin kayo rito, no? Yan sir, meron dyan sa marami. No? Car wash yan. Ay, yung motorcycle wash. Motor wash. Parang yung sa Toyota. Ito yung pinagpalitan na sticker. Ah, okay. So ito yung sobrang dumi mga boards. Oh. Ito yung sobrang dumi. Air filter. Palitan tapos coolant din. Plastic kasi dapat eh. Kaso walang budget. Ngayon lang nagka-budget. Maintenance tayo. Ito, Vespa mga boys. Vespa. Oh, ganda. Vespa 125. Ang ganda. Ang libre pang t-shirt. Vespa Daang rich. KTM lang. Ready to race. Dito sa tapat Yamaha. Suot nating jersey kanina. Yamaha. Ayun. Ayan. Meron na rin silang Husqvarna cafe style, cafe racer style. And KTM ang hari. Ow! Pasok tayo sa loob mga boys. Siyempre una, alcohol muna tayo. Kailangan alcohol. Charles Ledog. Boards. Let's walk in. Let's sign. Ayan. Ang ganda. Meron na rin silang 350. Ano city? Ito mga birds. Doon pala yung wait na. Doon pala yung service center. Doon siniservice yung motor natin. Ito yung 390 Doc 390. Ito KTM 390 Adventure. 390 na Adventure. Laki. Laki tignan sa harap. Oo, yan. Laki din ng Doc pero mas malaki. Tapos Navi tires. Ganda. Tapos mababa rin siya. Ayan o. 390. Mas mataas yung isa. Tapos ito. Ano siya? 790 Adventure. Ang ganda. Ito yata yung grenade niya. Jet Li. 1090 pala siya. KTM Adventure 1090 D1. Yung grenade ni Jet Li. RC.
Kuya, kilala niyo si Jet Li? Yan yung drinide niya doon sa Cebu. Road 90 sir. 1290 yan dinala niya. That's the 1090 po. Oo. So mas malaki dyan. Mas Ano. malaki yung display. Same lang. Parang mas kuya lang siya. Okay. Laki ano. Tapos liit lang na babae ni Jet Li. Ano. Laki. Same body yan sir. Yung displacement lang. Actually, displacement yan sir, 1,100cc. 1090 po yung modeling. Okay. Baliktad ano. Opo. Actually din yung mga 1290 natin sir, that's 1,301cc. Baliktad nga siya. Kasi itong mga 390, lesser siya sa... 370. Galing. Ang lakas talaga ni Jet Li eh. Na-influence kami kay Jet Li. Yung motor niya kasi 390 eh. Duke 390. Tapos ngayon, ito naman yung drive niya doon sa Cebu. Opo. Tumatayo pa sa motor eh. Malakas talaga mag-drive, kahit babae. So shout out kay Jet Li. Okay na mga birds. Tapusin na natin na mag-end. Tapos na yung natin services. Bilis lang. Thank you. Shout out kay Jet Li, idol. 1,290 pala dala niya. Astig. Push. Picture mo na.